ano nga ba ang mga proseso at ano-ano nga ba ang mga requirements para makakuha ng au pair visa sa German Embassy Manila. In this video, I will teach you how to book an au pair visa appointment and paano mag-fill up ng au pair visa application form. And then, what are the requirements to get an au pair visa? Anong requirements ang aasikasuhin ng host family mo and anong requirements ang aasikasuhin mo as an aspiring au pair. So, if you're an aspiring au pair, this video will help you to your au pair journey. Please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Once again, my name is Vanessa Condes, ang Filipino au pair niyo from Antipolo City, Philippines, and now here in Germany. Start na tayo guys. Search po natin sa Google is German Embassy Manila. Punta lang tayo guys dito sa may website. May kita nyo tong German Embassy Manila. Then mag-scroll down lang po tayo. Punta tayo. Click po natin tong visa. Scroll down po guys. And so may kita nyo guys is German National Long Time Visa. Click lang natin yan. Scroll down lang po tayo na makita po natin dito. Nasa part siya ng education. And then, nakikita nyo itong visa for au pair. And nakikita nyo yung requirements for an au pair stay in Germany is from 6 to 12 months as follows yan. Kailangan 18 to 26 years old. And then, meron kang A1, knowledge of the German language. Host family has at least one minor child. Their communication language is German. There is no kinship between you and the host family. Kinship means, baga hindi kayo relatives, ganyan. So, dito guys, makikita nyo, you must submit your application personally at the German Embassy. And then, once you have obtained all necessary documents, please register for an appointment here. So, balikan natin yan mamaya pagkatapos natin itakal lahat ng requirements na kailangan na isubmit. So, makikita na natin dito agad yung list ng requirements. Here, nakalagay po is please submit the following documents for your application. One original with one copy of each original in paper format, A4 po. So, your valid passport, 2 printouts of your duly filed and signed application form. Guys, turuan ko naman kayo paano mag-fill up dito sa may application form. So, scroll down lang po tayo and then pindutin natin tong nakalagay na 2 printout of your duly filed and signed application form. Pindutin lang po natin yung naka-arrow. Translate nyo guys sa may English. Ayan. Para maintindihan po natin. Hindi na tayo magpakahirap. Sure. Then, fill upan lang po natin itong mga personal information. And then, guys, parents of the applicant. And profession guys, is yung sa work mo. Then, if wala dito sa pagpipilian guys, punta na lang, piliin nyo na lang guys is other professions. And then, ilagay nyo na lang din po yung details. Then, dito sa contact details guys is yung address mo. Next is identification document guys is yung travel document mo. Ang pipiliin lang po natin dito is ordinary passport and then lalagay lang po natin yung passport number and then issued date, then hanggang kailan yung validity niya, and then issuing state guys is kung saan po siya. Ang pipiliin niyo po dito is Philippines lang naman. And then, issued by kay DFA po. And issued in is saang city. Like for example, sa Manila or sa Antipolo, DFA. Anong branch po. Pipiliin natin sa may travel data guys. Pipiliin natin syempre is au pair. Next guys is yung intended length of stay in Germany is yung sa may kontrata nakalagay yan guys. From and until. And yes, i-check na po itong I do not intend to stay in Germany for longer than 12 months kasi bawal po talaga mag-extend ka na ng maximum lang po talaga nila is 12 months pag au pair ka. Then guys, dito sa may reference, ang pipiliin niyo po guys is reference person. Family relationship is host mom or host dad. And then yung name, personal information nila, and yung address nila guys. So next guys is subsistence and residence details. So what sources are used to support living expenses in the Federal Republic of Germany.
Guys, ang ilalagay po natin dyan is, type lang po natin dito is, AUPAIR pocket money and yung health insurance. Is there a formal declaration of commitment? Ang pipiliin nyo lang po is no. In location, how will you be accommodated? Sa akin po, meron po kasi akong single room. Yan. So, pipiliin ko po dyan is single room. Then, will you maintain your permanent place of residence outside Germany? Yes po, guys. Health insurance, yes. Yes po ang pipiliin natin dyan, guys. And then, yan, do you have any criminal record? So, dito guys sa may explanation is no po yan. Ito nyo guys, i-save yun, i-print nyo siya, and then, pirmahan nyo lang po doon sa may last part ng paper. And then, idikit nyo na po yung picture dun sa may right side. Next is, yan, 3 biometrical passport photos. I-glue na po yan dun sa may application form. Then, pambayad nyo syempre. And, payable in Philippine peso po yan. I think nasa 4,000 something siya. Then, birth certificate po, PSA format. Kailangan nakalagay po dun sa contract na 280 euro per month yung pocket money nyo as au pair. And then, meron din po additional na 70 euro per month para dun sa cover ng transportation cost and sa language course. And then, kailangan din po meron nakalagay dun sa may contract na may health insurance po kayo. And, syempre, kailangan nakalagay din po dun sa kontrata na meron po kayong day off. Itong au pair questionnaire, guys, for those family, sila po yung magpipill up niyan. I-download nyo lang yung PDF file, then isend nyo sa kanila through email. And inform nyo sila na sila yung kailangan mag-fill up nun. So, yung au pair insurance po yung host family mo din yung mag-aasikaso nyo. Covering health insurance, liability insurance, and accident insurance. Then, kailangan mo din manghingi ng copies ng identity cards or ng certificate of residence from your host family kasama yung mga anak nila. So, sa letter of motivation, guys, nito nakalagay, inform yung reason nyo kung bakit gusto nyo mag-au pair. So, yun guys, nilagay ko na dun sa may slide kung ano yung mga nakapaloob sa letter of motivation nyo. And, sundan nyo na lang yung pagkakasunod-sunod para may idea kayo kasi ganun yung ginawa ko. Then, curriculum vitae in tabular form. Mas formal po ito. Hindi siya katulad dun sa third video na ginawa ko. Bali kasi, yun yung is for resume yun para sa host family. Pero yung dito sa may embassy is mas detailed siya. Kumbaga may, yeah, the same pa din. May personal background, pero meron kang objectives. Mas detailed din nakalagay sa work experience mo, sa educational attainment, and kung may mga achievements ka, ilagay mo din doon, mga ganun. Ito nakalagay if available naman siya. But, mas magandang dalhin mo pa din. Proofs of your qualification, high school diploma or certificate of vocational training. So, sa akin ang dinala ko is college diploma kasi yun yung natapos ko naman. And then, kailangan po ito, A1 certificate. From this schools lang siya. Naratakal na po natin ito doon sa last video ko. So, panoorin niyo na lang. So, nakita naman dun guys sa slide kung ano yung mga kailangan asikasuhin ng host family nyo and mga kailangan mong asikasuhin as an aspiring au pair. So guys, scroll up lang po natin ulit. Balik po tayo dun sa you must submit your application personally at the German Embassy. And then, kapag na-complete nyo na po yung mga necessary requirements, punta lang po tayo dito. Nakalagay dito guys is please register for an appointment here. And then, click lang po natin to. Click lang po natin guys itong national visas for all other long-term stays. So, further. Next is, baba lang po tayo. So, basahin natin to guys ha, kasi na yan, nakalagay po dyan. After successful registration, you will receive 2 emails. Yan, may reference number kang matatanggap within 13 minutes. Few days guys is makaka-receive ka ng separate email kung ano yung exact time ng appointment nyo. So, to continue, please click on new appointment.
So, here guys, ito nakikita nyo naman guys sa my screen. Fill up lang muna natin is yung last name, mga personal information po yan guys. Fill upan lang po natin, last name, first name, email, then repeat lang po natin yung passport number, telephone number, purpose of stay, AUPAIR. Yan, language skills, German, A1 po ilalagay po dyan. Basta kapag may certificate ka na ng A1 or kung mas mataas na level. And then dito guys sa may nakalagay na organization, ang ilalagay nyo po dyan is yung name ng host mom mo or host dad mo na nakikipag-communicate sa'yo. Start of employment or study is yung start ng kontrata mo. Enter lang po natin yung text na nandito sa image and then isa-save po yan guys. Pagka-save po yan guys is magkakaroon po yan ng successful and then wait lang po tayo ng email confirmation. So kapag na-receive nyo na po yung exact appointment time po guys is kailangan nyo po yung i-print out kasi ipapakita nyo po yun dun sa may German Embassy Manila. So, yan. Ang ituturo ko naman ngayon is paano ang gagawin mo pag nasa German Embassy Manila ka na. So, saan tayo pupunta, sino yung kakausapin natin. Yan. So, first guys, mag-a-ask po tayo sa may guard kung saan yung daan pa German Embassy Manila. Kasi alam po natin na malaking building yan. So, huwag kayong mahiya. Okay? So, yung in-email nila sa inyo guys na appointment nyo sa embassy is i-print nyo yun yung papakita nyo sa guard. And then, maglalag lang po tayo dun sa may lobby. Next, iiwan po natin yung bag. Ako po yung may dala ko na backpack. So, ang pinadala lang sa akin is yung attache case. And then, cellphone ko, pera ko. Basta I think yung natira lang doon sa may bag ko is, ang natira lang doon sa bag ko is yung tubig ko tsaka yung payong. So, basta lahat ng documents mo dalhin mo. Kailangan meron siyang attache case. And then, ballpen of course. Kailangan magdala ng sariling ballpen. Next, ituturo sa'yo kung saan yung elevator. And then, papakita mo guys yung print copy ng email mo. And then, i-scan yung body mo. And then, pati yung mga gamit mo guys. Next is, so bago tayo guys makapasok sa pinaka-room is iiwan po natin doon sa may labas ng room. Merong locker doon po doon. And then, may lady kung siya yung nag-a-assist kung saan ilalagay yung cellphone mo or wallet mo. So, pagkapasok mo sa loob, dapat dala mo na yung mga requirements mo. And pagkapasok natin sa room, meron pong guard doon. Siya yung magbibigay ng number. So, hintayin mo yun guys, yung pagtawag sa number mo para makapag-proceed ka dun sa window. So, yeah. So, bawal guys makipag-usap sa ibang applicants pag nandun ka na sa loob. So, ang ginawa ko dun is nagre-review ako kung ano yung sasabihin ko or isasagot ko. So, next, tips ko sa inyo guys, bago kayo pumunta sa may German Embassy Manila, is pag sunod-sunod nyo na lahat. So, 3 steps yun, diba? Pag sunod-sunod nyo na lahat, i-clip nyo na yun, and then, syempre, double check nyo, triple check nyo talaga na kompleto. Then, always mag-print ng sobra, also yung sa pa-develop ng pictures. Kailangan may sobra pa din kayo. Then, ilagay nyo sa isang attache case yung lahat ng papeles nyo para mas organized siya. So guys, tip ko sa inyo is huwag kayong mahiya mag-ask doon sa mga staff sa German Embassy Manila kasi kailangan be on time po talaga tayo dyan sa pagpunta sa appointment. And i-organize nyo po, hindi pwedeng nandun kayo sa may window saka pa lang kayo nag-organize nung per set kasi mababad trip po sa inyo yung staff. And then, i-double check or triple check nyo talaga yung mga requirements na yan. And then, syempre mag-pray po tayo. So yun guys, next video is about sa mga embassy interviews naman po guys. I will try my best guys na makapag-upload agad ng panibagong video kasi medyo busy talaga ang person. But yeah, kakayanin. I wish you all the best. I wish you luck. And God bless guys. Thank you for subscribing. Thank you for supporting my YouTube video. I hope na madami po akong matulungan sa aking content. Yeah. Comment down below guys if may mga questions pa kayo, if may mga kailangan akong i-clarify sa inyo guys or i-explain pa ng mabuti regarding dito sa video na to. Please don't forget to like and subscribe for more upcoming videos. Thank you again. Cheers!